Habang nagpapakawala ng mga palaso patungo sa mga kaaway, sinabi ni Sama na sobrang dami nila. Iniisip niyang magiging mahirap ito at mas mabuting umatras. Sa tugon, nanatiling tahimik ang pinuno ng Amex na si Divine Huayin at tumingin siya patungo sa mga kaaway. Naniniwala siya na wala na silang ibang pagpipilian. Hawak ni Lu ang basag na sandata sa kanyang kanang kamay at ang kalasag naman sa kaliwa habang gumagalaw kasama ang kanyang mga sundalo. Sumigaw siya. Kailangan lang nating malampasan ang lugar na ito. Pag nalagpasan natin ang bundok, atin na ang mundo. Patuloy na nagpapakawala ng mga palaso ang mga sundalo ni Sama patungo sa kanila, habang hawak ni Nalu at ng kanyang mga sundalo ang kanilang mga kalasag at espada, iniwasan ang mga atake ni Sama. Sinabi ni Lu sa kanyang mga sundalo na huwag mag-atubiling patayin silang lahat. Patayin. Patayin sila. Habang nakatayo si Sama sa kalayuan ng mga kaaway, nagpapakawala ng mga palaso patungo sa kanila, sinabi niyang hindi nila kayang magpatuloy sa ganitong sitwasyon. Maging ang pag-urong ay magiging mahirap. Narinig ito ng miyembro ng MSEC na may puting laso sa ulo at tumingin kay waking King, sinasabing tama siya. Dagdag pa niya, magiging magandang ideya ang magutos ng pag-urong. Sa pag-aalala, tinanong ni Wei King kung saan sila pupunta kung umatras sila. Nakahanda si Soma sa kanyang pana habang iniikot ang ulo patungo kay Huan at tinanong kung alam ba niya ang kasabihang ang paghihiganti ng isang maginoo ay maaaring tumagal ng sampung taon, plano ba niyang mamatay doon? Dagdag pa ni Sama, maaaring niyang ipaghiganti ang mga disipulong na matay bago siya, ngunit kailangan niyang mabuhay upang maghanda para sa kinabukasan. Narinig ito ni Lu at sinigawan si Soma, sinasabing isang batang babae lamang siya at pinag-uusapan ang tungkol sa paghihiganti ng isang maginoo ay maaaring magtagal ng sampung taon, at bilang tugon, siya at ang kanyang grupo ay tumayo sa malayo mula kay Lu at nanatiling tahimik. Habang nagpapakawala ng mga palaso ang mga sundalo ni S patungo sa mga sundalo ni Lu, iniwasan nila ang mga atake gamit ang kanilang mga kalasag. Gayunpaman, galit na tumingin si Sama kay Lu at sumigaw, hinding hindi ko makakalimutan ang mukha mo. Narinig ito ni Lou, tumawa at sinabi, "Sa halip, bakit hindi mo gawin na ngayon?" Dagdag pa niya, tumingin siya kay Sama at tumawa. "Ibig sabihin ba nito na tumatakbo ka?" Pero tanong niya, "Posible ba talaga 'yon?" Galit na tumingin si Sama sa kanya. Pinigil ang kanyang mga salita at nagsalita, "Ano?" Samantala, ang nasugatang sundalo ni Sama ay nakaupo sa harap niya, sumisigaw sa sakit. Si Lou, gamit ang kanyang punyal, ay umatake sa sundalo itinarak ang kanyang espada sa katawan ng sundalo at itinaas ito. Bumulwak ang dugo mula sa katawan at bibig ng sundalo. Sumigaw si Sama ng hindi habang itinaas ni Lou ang sundalo gamit ang kanyang punyal. Tumagilid ang mga mata ni Lu at tumingin sa sundalong umaaray sa ere na sumisigaw, tumakbo na kayo. Nakita ito ni S at galit na sumigaw, hindi ko mapapatawa dito. Isang sundalo ni Sama na nakatayo sa likod niya, may hawak na palaso, Sumigaw, ngayon. May daan na tayo palabas. Pagkatapos nito, itinaas ni Sama ang kanyang kamay pabalik kay Hook King at sumigaw, umatras tayong lahat. Narinig ito ng pinuno ng nuns, hawak ang mga sibat sa kanyang mga kamay, at huminto. Samantala, galit na tumingin ang mga sundalo ni Sama na nakatutok ang kanilang mga pana sa mga kaaway. Tumakbo silo patungo kay Sama, nun, at sa iba pa, sumisigaw sa kanyang mga sundalo. Huwag silang hayaang makatakas, umatake lang. Nagpatuloy ang labanan sa magkabilang panig, at ang pulang umiikot na aura ay pumaligid sa lugar ng labanan. Isang pagsabog ng alikabok ang naganap din sa gilid na yun. Habang nakikipaglaban, hinugot ni Sama ang kanyang magic sword mula sa kaluban sa kanyang likod. Galit na nagningit-ngit habang iniisip na wala na siyang mga palaso. Tumayo siya sa likod ni Lu at tumingin sa kanya, kitang-kita ang kanyang pagpatay sa kanyang mga kasamahan gamit ang basag niyang punyal. Iniisip niya na napakarami pa rin nila, kaya lalo siyang nagnit-ngit at galit na tumingin kay Lu, sumigaw, kung mapapatay ko lang ang taong iyon. Pagkasabi nito, hawak ang espada, tumalon siya patungo kay Lu upang patayin ito. Nakatayo si Lu nang hindi makapaniwala, tumingala at nakita siyang paparating at nagpakawala ng espada. Si Sama ay papalapit, inikat ang kanyang espada, at ang kanyang umiikot na magic sa hugis bilog ay pumiligid sa palaso. Tumingin sa kanya si Lu at tumawa, sabay galaw ng kamay na may hawak na punyal upang umatake, sabay sabi. Para sa isang taong malapit ng mamatay, matindi ang laban mo. Nang tumawa siya, bumuga ng laway ang kanyang bibig habang galit na tumingin si Sama at nagningit nit At sinabing papatayin niya si Lu. Habang pareho silang tumatakbo patungo sa isa't isa, Inihahanda ang kanilang mga sandata at gumagamit ng kanikanilang mahika para umatake, isang pagsabog ng alikabok ang nangyari sa tabi nila. Si Lu ay umiwas sa atake ni Sama, sabay tanong, matapos ang lahat ng pagsisigaw, ito na ba ang kaya mo? Galit na galit na nakatingin si Sama sa kanya, bumalik ng ilang hakbang, iniisip na sana'y mas nagensayo siya ng espada kung alam niya na mangyayari ito. Pagkatapos, hawak ang espada sa kaliwang kamay, muli siyang tumalon patungo kay Lu, Iniisip na napakalaki ng aguat sa kanilang karanasan sa laban. Nakatayo si Lu, hinihintay siya, sabay wika, ngayon, tanggapin mo ito. Iwinasiwas ni Sama ang kanyang espada kay Lu, at si Lu naman ay sinabayan ito ng kanyang sariling sandata. Nagbanggaan ang kanilang mga armas, at iniisip ni Sama na tila napakalakas ng kanyang kalaban. Ginamit ni Lu ang kanyang umiikot na mahika upang itulak ang espada ni Sama, dahilan upang mapalipad siya sa ere. Bumagsak si Sama sa mga bato at isang pagsabog ng alikabok ang naganap. Umuubo siya at dugo ang sumirit mula sa kanyang bibig. Habang nawawala ang alikabok, nakatayo si Lu sa harap niya. Hawak ang sandata sa kanyang balikat, sabay tanong, ngayon ba naiintindihan mo na kung gaano ako kalakas? Patuloy pa rin ang labanan ng mga sundalo sa likuran nila. Pagkatapos nito, tumakbo si Lu patungo kay Sama at sinabing, tuloy na natin. Si Sama naman, bumangon mula sa lupa, iniwasan ang atake ni Lu, at pareho silang nagpalitan ng atake. Iwinasiwas ni Lu ang kanyang sandata sa baitawa, may lakas ka pa rin harapin ang atake ko. Si Sama ay nagpupumili't umiwas, at muli siyang inatake ni Lu, sabay tanong, kumusta? Gusto mo na bang sumuko? Iwas pa rin si Sama, galit na tumingin kay Lu at sinabing, hinding-hindi ako susuko. Si Lu may masamang ngiti sa mukha ay muling nagtanong kahit na. Ang resulta ay hindi magbabago. Tinamaan luang ang espada ni Sama at lumipad ito papunta sa isang bato at bumagsak doon. Natulala si Sama at inilagay nilo ang punyal sa kanyang leeg sabay tawa, tapos na ito. Nakaupo si Sama sa harapan niya, walang magawa, ipinikit ang mga mata at inisip si Yugi. Sa kanyang isipan, tinawagan niya telepatikal si Yugi, sinasabi, bata, hindi ko nasabi ng tama ang gusto kong sabihin. Samantala, si Yuji ay tumalun pa sa hangin, hawak ang kanyang espada, at inatake si Lu mula sa itaas. Ang dugo ay tumilamsik sa mukha ni Sama habang nakaupo sa doon, nakapikit. Pagkalipas ng ilang sandali, nakaupo si Sama sa lupa, nakapikit ang mga mata, at may dugo sa kanyang mukha. Nang patayin Yugi si Lu, tumayo siya sa harapan ni Sama at tinawag ang kanyang pangalan. Binuksan ni Sama ang kanyang mga mata at tumingin kay Yugi na nakatayo sa alikabok at usok na may ngiti sa mukha at tinanong kung siya ay maayos. Nakita siya doon na patulala si Sama, ngunit agad na tumayo na nagtanong kung hindi siya pumunta sa horse riding peak para tulungan ang Dayan Kang Sek. Sumagot si Yugi na bumalik siya dito nang marinig niyang nasa panganib ang lugar. Pagkatapos ay tumingin si Sama sa bangkay ni Lu at sinabing ito ang taong yun. Idinagdag ni Yugi na dapat ay iwanan ito kay Lady Sama, ngunit dahil sa kakulangan ng oras, sana ang humarap dito sa halip. Hiningi niya ang paumanhin kay Sama. Ang katawa ni Lu ay nakahiga sa lupa, puno ng dugo, at ang kanyang punyal ay nakahulog din doon sa lupa. Kinamot ni Yuli ang kanyang ulo at tumawa, sinasabing madali lang na harapin si Lu dahil siya ay na-distract sa kagandahan ni Sama. Nang marinig ito, nagulat si Sama at tumawa. Kinamot ang kanyang ulo at sumagot na imposibleng mangyari iyon. Si Yugi, na may nag-aalala na mukha, ay tumingin sa kanya at sinabing sinikap niyang makarating dito ng mabilis, ngunit medyo nahuli pa rin siya. Humingi siya ng paumanhin, nang marinig ito, tumingin si Sama sa kanya, nag-emosyonal, at nagsimulang umiyak. Mahigpit siyang niyayakap ni Igli, at habang niyayakap siya, ipinikit niya ang kanyang mga mata at sinabing huwag umiyak. Umiiyak si Sama habang niyayakap siya, Tinatawag siya bilang bata, young master. Tumitig si Yugi sa harapan at nag-aalala na nanahimik. Pagkaraan ng ilang oras, sa bundok, si Yugi, Sama, at ang lalaking may marka ng krus sa kanyang ulo ay nakatayo sa tabi ng isa't isa. Sa harapan nila, si Nun Hyuan ay nakatayo, tinatama ang kanyang kaliwang kamay sa kanyang kanang palad, at tinitingnan si Yugi at ang lalaking may marka ng krus. Pinasalamatan niya ang dalawa, sinasabing nakaligtas sila dahil sa kanila, at nagpapasalamat sa dalawa. Bilang tugon, ang lalaki ay tinama ang kanyang kaliwang kamay sa kanyang kanang palad, tumingin kay Hing at sinabing huwag nang banggitin pa yon. Tumingin si Yugi kay Hing at tinanong kung kamusta siya. Ipinatong ang kanyang kamay sa kanyang dibdib, tumingin kay Yugi, at sumagot na maliban sa medyo magulo ang kanyang kay at dugo, ay maayos siya. Ang kanyang mga kasama ay nakatayo sa likuran niya. Dagdag pa niya, nag-aalala siya para kay Yugi dahil mukhang siya ay malubhang nasaktan. Si Yugi, na may ngiti sa mukha, ay tumingin sa kanya at sinabing maayos siya at makakayanan niya ang sitwasyon. Ang lalaki na may marka ng krus sa kanyang ulo ay tumingin kay Huok King at iniwagayway ang kanyang kaliwang kamay, sinasabing kailangan nilang umalis agad bago muling dumating ang mga hanggal na iyon. Nagulat si Huok at nagtanong kung ano ang ibig sabihin nito, kaya't umalis sila mula doon. Si Yuli, na nakatayo sa harapan ni Hook King, ay ipinaliwanad na alam na alam niya kung gaano karaming dugo at pawis ang ibinuhos ng mga disipulo ng Amex upang protektahan ang Kangbo Ridge. Nakikinig ng maigi si Hing sa kanya. Dagdag pa ni Yugi na hindi maganda ang kalagayan ngayon. Si Hook King ay nagdagdag na nauunawaan niya ito, at sinabi ni Yugi na ang Unipik ay bumagsak hindi naglaon. Nagulat si Hing at nagtanong kung ano ang ibig sabihin nito, kung ang King Chang ay bumagsak. Si Yugi, na walang ekspresyon, ay sumagot na nagkaroon ng kaguluhan bago makipaglaban sa mga kaaway kaya't hindi nila nakaya ang labanan. Nagtanong si Wok King kung ano ang ibig sabihin nito, at sinabi ni Yugi na noong una ay matinding laban ngunit ang mga hanggal na yun ay tila hindi umaasenso kaya't nagdesisyon silang baguhin ang kanilang estratehiya. Ginawa nilang frontline ang mga mandirigma mula sa maliliit at katamtamang sekta na pumwesto sa mga matandang babae at mga bata na hindi marunong makipaglaban. Sa huli, nang marinig nilang mag-withdraw sila, isinama nila ang mga taong yun sa laban na wala ng pagpipilian kundi umatras. Nang marinig ito, ang mga kasama ni Hook King ay tumayo sa likuran niya at ipinikit ang kanilang mga mata. Ang lalaki na may marka ng Cruz at si Huaying ay nakatayo sa harapan ni Yugi na ipinikit ang kanyang mga mata at itinaas ang kanyang kanang kamay sa harapan niya. Tinatakpan ang ilalim ng kanyang hinlalaki at sinabing, M. Aba. Dagdag pa niya, tinanong si Yuli kung ang mga hanggal na yun ay malamang na hindi siya agad pinakawalan. Sumagot si Yugi na umalis sila pagkatapos ng matinding laban, ngunit ang karamihan sa kanila ay ligtas na na-evacuate at nagtipon sa gathering place. Dagdag pa niya, sinabi ni Yugi na kailangan nilang gawin ito at magpas siya. Si Divine noon ay tumingin sa kanya, pinipisil ang kanyang labi at nanatiling tahimik. Pagkatapos nito, sinabi niyang naiintindihan niya at mag-withdraw sila. Nang marinig ito, ngumiti si na Yuli at ang lalaki na may marka ng cross. Pagkatapos nito, si Hing ay tumingin sa lalaki at sinabing hindi nila maaring maging matigas ang ulo sa sitwasyon na ito, kaya't hindi nila maaring ilagay sa panganib ang mga disipulo ng Tang Family at Dayan Kang Sek. Gayunpaman, ang lalaki na may marka ng krus ay tinama ang kanyang kaliwang kamay sa kanyang kanang palad, bahagyang yumuko at sinabing maraming salamat sa Divine Nun. Habang sila ay nakatayo doon, biglang may umatake sa isang sundalo mula sa likuran at pinatay ang dalawa sa kanila sa isang saksak. Nang makita ito, si Yugi, Hukin, at ang lalaki ay tumingin. Nakita ng lalaki ang pangyayari at sumigaw na nagtatanong kung sino ang hanggal na ng ahas, habang ang lalaking may marka ng krus ay humarap sa bangkay ng sundalo at sumagot na ang mga daga ay nagsisiksikan. Ang kanyang mga sundalo, na nakatayo sa likuran niya, ay may hawak na mga espada at kalasag. Kinuha ng mga sundalo ang kanilang mga espada para makipaglaban. Ang lalaki na may marka ng krus ay nakatayo doon at tinanong ang lalaking ito kung siya ba ay miyembro ng Ironblood demonic group. Tumayo ang lalaki sa harapan at sumagot na tinatanong kung sino pa ang kanilang iniisip. Nang marinig ito, si Yugi, na walang ekspresyon, ay tumingin sa miyembro ng Iron Blood Demonic Group at idinagdag na kumilo sila ng mas mabilis kaysa sa inaasahan niya at iniisip niyang magkakaroon siya ng oras. Ang lalaki na may marka ng cross ay nakatayo sa tabi ni Yugi na may galit na mukha at tinignan ang miyembro ng Iron Blood Demonic Group, pinipisil ang kanyang labi at nagsabi na alam niya, at sinisila ang miyembro ng Iron Blood Demonic Group, sinabing sa kanyang kasuutan ay mukhang siya ang leader ng Golden Flag Order at ang mga tao sa paligid niya ay mga tagasunod ng Golden Flag Order. Mayroon ding Bronze Flag Order sa likod. Nakatayo si Yuli na nakatingin sa Iron Blood Demonic Group at iniisip na ang bilang ng kalaban ay nasa paligid ng dalawandaan. Sa kabilang banda, mayroon lamang silang pitumpong tao at isinasantabi ang mga malapit ng bumagsak, ang kanilang bilang ay mas mababa sa limampu. Ang mga miyembro ng Iron Blood Demonic Group ay tumingin kay Yuli at sa iba pa at nagbigay ng maikling pagpapakilala Sinasabing siya si Zeden. Tumayo si Salma sa tabi at tumingin kay Zeden at sa kanyang mga sundalo at nagtanong kung sila ba ang tinatawag na Three Arrow Heaven Breakers. Nang marinig ito, tinanong ni Yuli si Salma kung ang Three Arrow Heaven Breaker ay isang pamagat na ibinigay sa kanya ng mga namangha sa kanyang kasanayan sa pana. Nagulat si Yuli at tumingin kay Salma, pagkatapos ay tumingin kay Zeden at mumiti. Iniisip niya na sirain ang langit gamit ang tatlong palaso, hindi kasamaan. Pagkatapos nito, si Zeden ay tumingin kay Yugi at tinanong kung siya ang hanggal na may palayaw na Three Arrow Heaven Breaker. Tumayo si Yugi sa harapan niya at tumingin sa kanya na sumagot na oo, mukhang tama. Nang marinig ito, tinanong ni Zeden kung may paraan ba upang makipag-usap ng formal. Sumagot si Yuli kay Zeden na may seryosong mukha at tinanong kung may batas ba na nagsasabing hindi siya makakapagsalita ng impormal. Nagagalit si Zeden at nagtatanong kung ano, habang si Yugi ay tumingin sa mga sundalo ni Zeden, iniisip na yun ang sinabi niya pero sila ay napapaligiran. Pagkatapos ay tumingin siya sa gilid, doon ang dalawang sundalo ay nakatayo sa tabi ng mga bushes na may mga kalasag at espada sa kanilang mga kamay at iniisip kung ganito nga ba. Si Yuli ay nanatiling nakatayo. Nakaharap sa kanyang mga kasama, itinaas ni Yugi ang kanyang boses at hiniling na makinig sila ng mabuti. Upang makaligtas, kailangan nilang dumaan sa harapan, dagdag pa niya na siya ang magiging pinuno sa pagdaan at magbubukas ng daan para makatakas. Bilang tugon, ang mga kasama ni Yugi ay nakatayo sa likuran at tumingin sa unahan. Iniisip na, sige, ngayon na. Si Yuli ay tumingin kay Zeden at nagsabi na hayaan siyang magmungkahi. Tinanong ni Zeden kung tungkol saan ang mungkahi, at si Yuli ay tumayo sa distansya, tinitingnan siya sa mata, at nagtanong kung sa tingin niya ay may kakayahan siya. Paano kung labanan siya ng isa-isa? Sumagot si Zeden na kahit na hindi niya yun imungkahi, may ibang magiging kalaban din siya, kaya't walang dahilan upang mag -alala. Nang marinig ito na natiling tahimik si Yuli, sa isang nagulat na mukha, tinignan niya ang mga sundalo ni Zeden na nakatayo doon na may mga maskara sa kanilang mga mukha at iniisip niyang gaano kaabala. Pagkatapos, iniikot niya ang kanyang ulo at tumingin sa mga kasama ni Zeden na iniwas ang kanyang mukha dahil sa pag-aalala na maaaring mapanganib sila sa ganitong kalagayan at kung mahuli sila, magiging imposible ang pagtakas. Hinawakan ni Yugi ang kanyang bao at tinuro ang gilid, pagkatapos ay tinignan ng lalaki na may marka ng krus at sinabi, Ngayon na, sa utos ni Yuli, ang lalaki na may marka ng krus ay naghagis ng mga maliit na bag na nakatali sa mga lubad patungo sa kanila. Si Zedan ay tumingin sa mga bag na lumilipad sa hangin at sumagot na ang mga bag na yun ay sumabog sa hangin. Ang mga sundalo ni Zedan ay nakatayo doon, pinuprotektahan ang kanilang mga mukha at isinara ang kanilang mga mata, sinasabing ito ay lason. Dagdag pa rito, iniutos ni Salma sa kanyang mga sundalo na maghagod ng mga palaso patungo sa kalaban. Ang kanyang mga sundalo ay naghagod ng mga palaso, ang mga palaso ay lumipad patungo sa kalaban habang si Yuli ay nakatayo doon na naghahanda ng kanyang bau upang mag ng palaso patungo kay Zeden at sa kanyang mga sundalo. Gumamit si Yuli ng kanyang magic upang ilagay ang shadowless arrow para umatake sa mga kalaban. Bilang tugon, pinaputok niya ang shadowless arrow patungo kay Zeden at si Zeden ay nag-activate ng kanyang magic upang itutok ang kanyang espada patungo sa palaso upang iwasan ang atake ni Yugi. Ibinuhos ni Zeden ang kanyang espada patungo sa palaso na sumisigaw ng ngayon at ang kanyang mga sundalo na naglalagay ng kanilang mga kalasag sa kanilang mga sarili ay pumilibot sa kanya mula sa lahat ng panig, sinisikap nilang protektahan ang kanilang amo mula sa mga palaso kahit na tinamaan pa rin ang kanyang mga braso. Si Zeden ay nagngangalit, ang kanyang mga ngipin ay nagkikiskisan at ang kanyang mga braso ay nakapigil. Tinanong niya kung anong uri ng palaso ito habang ang pulang umiikot na aura ay pumapalibot sa kanyang espada. Nakatayo siya sa likod ng kanyang mga sundalo at tumingin kay Yugi, iniisip na kung patuloy niyang papaputukan siya ng ganoong palaso, hindi niya ito kayang hadlangan. Kaya't humingi siya sa kanyang mga sundalo na harangan ang mga palaso gamit ang kanilang mga kalasag.